ako po sa inyo, attorney. Napupuno po kayo ng galit dahil sa mga nangyayari. Nagagalit po kayo katulad ng nangyayari sa amin. Nagpadala po kayo sa galit niyo sa mga nangyayari. Sabi nga po sa akin dati ni Tatay Abner, kapag galit ang hinayaan mong manatili sa puso mo, baka makagawa ka ng isang bagay na pagsisisihan mo sa dulo. Hindi ko pinagsisisihan ang mga ginagawa ko. At lalong hindi na ako galit. At tapos na ako sa galit ko eh. Naintindihan mo? Kasi tanggap ko na. At yun ang gusto kong maunawaan nyo. Yan ang gusto kong makuha nyo ng pamilya nyo. Ang matanggap nyo na sa mundong ito, wala kayong laban sa mga katulad ni AVL. Po, di po pa parang mali yata. Tama na to. Umuwi ka na. Wala naman pupuntahan itong usapan natin eh. Ano bang gusto mo? Baguhin ang pananaw ko. Ang tingin mo mayroong mali sa akin. Ang tingin mo kailangan kong magbago. Hindi, Nathaniel. Kayo ng pamilya mo ang kailangan magbago. Sandali lang po, attorney. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Huwag po kayong sumuko. Magtiwala lang po kayo, attorney. Ang tao po, sumusuko sa Panginoon. Pero ang Panginoon po, kahit kailan, hindi sumuko sa tao. Sir Paul, ngayon po eh, palaisipan doon sa mga engineers natin. Yung nangyaring malfunction sa mga transmitters natin eh. Sabi po nila, sinadya doon yung pagkasira. Sinadya? You mean sinabotahe? Opo. Kung sabotahe, sino sa tingin nyo ang may kagagawa nito? Sir, yun po iniimbestiga namin ngayon. Eh, bilisan yung investigasyon na yan. Gusto kong malaman kung sino yung ahas na yan. Ayoko magtagal siya dito sa bakuran ko. Gusto ko makaharap yung taong responsable sa lahat ng mapangyayari ito. Gusto ko sa akin siya mananagot. Naintindihan mo? Opo, Sir Paul. Hello, Governor. Kamusta po? Mr. Laxamana. Yes, Governor. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo? Nakatanggap ako ng mga reports mula sa bayan ng Laging Saklolo. Mukhang nagkaka-problema daw tayo sa kuryente. No, of course not. That was just a slight problem. Minor power interruption lang. But I assure you, everything is under control. Everything has been taken care of. Wala tayong problema. Sigurado ka, Mr. Laxamana? Eh, hindi magagandang balita ang naririnig ko tungkol sa inyo ng mama mo. May nakapagsabi sa akin that your company is having troubles right now. That's ridiculous, Governor. That's ridiculous. Like I said, everything is under control. Wala na tayong problema. At gaya po ng pinangako ko sa inyo dati, hindi na po mawawala ng kuryenteng Laging Saklolo. Siguraduhin mo, Paul. Kasi pag nagka-problema pa uli, eh, baka mapilitan akong maghanap ng ibang kumpanya na makapagbibigay ng tamang serbisyo para sa Laging Saklolo. Oh, Governor, come on. Hindi naman natin kailangan umabot pa doon, di ba? Kaya po nang sinabi ko sa inyo, wala tayong problema. Everything is okay. Pinatawag niyo daw ako? Anong ginagawa mo, Paul?
Anong ginagawa ninyo ni Martha? Ano hong sinasabi niyo, Aviel? Don't play dumb with me, Martha. You planned this! You filed a libel suit against the Bartolomes. Akala ninyo, hindi ko malalaman? Ano, yun po kasi usap-usapan dito sa opisina. Alam mo, hindi ko po sabihin sa kanya, di ba? Marcy. What were you thinking? Alam na alam mo na maaari itong ikasira ng relasyon ko kay Mary! It was the right thing to do, AVL. We had to show them that we were in control of the situation. You should have warned me, Martha! No, ma. Ma, no. Huwag mo siyang sisihin. Ako lahat to. Ako nagsabi sa kanina, huwag sabihin sa'yo. Kasi alam ko ganito maging reaction niyo. You're right, Paul. Hindi talaga ako papayag. Alam mo, ma, sa ginagawa mong yan, pinapatay mo yung pag-asa na magkabati kami ng kapatid mo! Ma, tama na! Tama na! Kung talagang pamilya ang turong sa atin ng kapatid ko, kung talagang nanay ang tingin niya sa inyo, hindi niya gagawin to. So shut up! Shut up! And let me handle this! Ay! Sige. Sige, ma. Sampalin mo pa ako. Go on! Kung makakatulong sa'yo, sampalin mo pa ako, ma. Pero pagkatapos nito, wala pa rin magbabago. Malahat ginagawa ko para sa'yo. Para protektahan yung nanay ko. Tayo! Para protektahan ang pamilya ko. Maraming salamat sa pagpapa-unlock sa aking imbitasyon, Gov. No problem, Gustavo. As I said, legitimate ang concern mo tungkol sa problema sa kuryente ng bayang sinasakupan ko as governor. It's just right that I listen to what you have to say. In fact, I haven't said enough, Governor. Actually, marami pa nga akong gustong sabihin sa'yo. Sa pamamagitan ng blangong checking ito, gusto kong pakita ang suporta ko sa'yo sa susunod na eleksyon, Governor. Maraming salamat, Gustavo. Pero pag tinanggap ko ba yan, inaasahan mo na tutulungan kita sa anumang balak mo laban sa mga negosyo ni AVL at Paul Laxamana? Sir Paul, kakatrace ko lang dun sa sinasabi natin na unfamiliar account sa financial statements. Sir, confirm po. Nakapalanoy account kay Mr. Valdez. Sir, ninanakawan ko kayo ng VP for Finance niyo. Aaron, gumawa ka ng termination letter para kay Mr. Valdez. I'll have it signed. Sige, Sir Paul. Pero sir, dapat to, sampahan natin ang kaso yun eh. Aaron, sa tingin mo ba gusto ko pa mag-aksaya ng panahon kay Mr. Valdez? Sa dami-dami nangyayari sa'yo ngayon, sa dami-dami kong problema, ang gusto kong mangyari ay umalis na siya sa kumpanya ko. Okay? Of course not! Wala naman akong inaasahan sa'yo, Gov. Ang inaasahan ko lang, gawin mo yung tungkulin mo. Yung ayusin at isipin kung ano ang makakabuti sa inyong probinsya. At kung may mangyayari man sa negosyo ng mag-inang AVL at Paul Laxamana, wala na tayong magagawa doon, Gov. Diba? Gov, trabaho lang naman eh. Walang personal lang. Sir Paul, sa mga nangyayari ko kasi ngayon sa kumpanya natin, kailangan ko na kapalit ng VP for Finance, eh. Babe.
Relax, ha? Alam ko, maraming hindi magagandang nangyayari ngayon. Alam mo, mga problemang ganito, hindi mo na dapat masyadong iniisip eh. Take your time sa pagpili ng bagong VP for Finance. Dapat isang taong pinagkakatiwalaan mo. Isang taong tinuturing mo parang pamilya. Oo nga ho, Sir Paul. Parang katulad doon ni Atty. Laxamanas ho. Qualified po yan, sir. Tsaka pagkakatiwalaan ninyo. Teron? Shut up! Hindi ba malinaw sa inyo ayaw ko muna pag-usapan to? Paul. Babe, calm down. How can I calm down? Sunod-sunod yung mga nangyayari, sunod-sunod yung mga problema ko. You expect me to calm down? Just take a deep breath para makapag-isip ka na mabuti. Ang kailangan ko isipin kung bakit sunod-sunod yung mga nangyayari. Parang hindi totoo eh. It's like someone's playing a joke on me and on my company. What if tama ka? Na ano? Paano kung may isang tao sa likod ng lahat ng ito? At sino naman? Yan ang kailangan nating alamin. Pag nakikita ko lang, nagsimula lahat ng gulo nung lumabas yung video ni Abner sa kasal natin. Then that's it then. Kailangan natin hanapin ang taong responsable sa pag-release ng video na yon. Then baka malalaman na natin kung anong mga koneksyon ng lahat na ito. We're sorry, Bill, but our hands are tied. What? This is me, AVL. Ako pa rin ang may-ari ng kumpanyang ito. Pag sinabi kong i-atras ninyo ang demanda sa mga Bartolome, i-atras ninyo! Susunod kayo! Yes, ma'am. We understand that. But technically, si Paul pa rin ang boss namin. And we're given strict orders to pursue this libel case against the Bartolomes. Get out, all of you! Get out! Out! Tama yung nanay mo. Wala tayong mapapala sa pakikipag-usap dyan kina ABL. Una, mag-isinungaling ang mga yan. Tapos gagawa lang ng kwento para matakpan yung mga ginawa nilang kasalanan. Alam ko naman po yun, Chudimas. Iniisip ko lang po paano kung hindi po ako nawala. Paano kung dun po ako lumaki kina ABL? Sa tingin niyo po kaya maging katulad ko sila? Ana, hindi naman. Mabait ka naman bata eh. Siguro hindi ka magiging katulad nila. Chudimas, dahil po yun sa pagpapalaki ni nanay tsaka ni tatay. Pero paano po kung hindi? Sa tingin mo po kaya, magiging katulad ko rin sila? Eh, hindi naman siguro. Pero, parang... Hana, ano ba yung pinagtatanong mong yan, ha? Ano ba yung pinupunto mo? Naisip ko lang po yung sinasabi sa akin ni Nathaniel na lahat po ng tao may kabutihan sa loob nila. Nakakalimutan lang po na mababait sila. Posible po kaya kina AVL yun? Posible po kaya na magbago sila? Kuya? Marta, kakapadala ko na ng letter of termination kay Mr. Valdez. Nasa sa'yo na yan, ha? Kung paano pa daikutin yan? Alam ko. Kaya hindi mo na dapat ako presenta kanina kay Paul. Baka makahalata siya na may plano tayo. Pwede ba, ha? Relax ka lang. Dahil una-una, eh, wala namang kalam-alam na yan si Paul yan na magkapalit tayong dalawa. At pangalawa, eh, isa lang naman ako empleyado para sa kanya na sinasuggest na ang asawa niya ang papalit sa VP for Finance. Anyways, eh, kung ako sa'yo, eh, kakausapin ko na lang asawa ko para sa pagpakasal kayong dalawa kung hindi mo rin makuha ang posisyon na yan. Alam ko, kuya. Pwede ba ako nang bahala? Siguraduhin mo lang, ha? Paano
mention mo kay Atty. Lucas. Kailangan kong mahanap kung saan ko siya makikita. Panginoon, ituro niyo po sa akin kung saan ko siya makikita. Kilos ang masama, Tony! Boss. Boss, pero ba kailangan nyo? Kung gusto nyo, kunin nyo na yung kotse ko. O itong relo ko. Hindi pera ang kailangan ko, Tony. Hustisya! Katarungan na ipinangako mo pag tinanggap ko yung pera ng dati kong amo! Mr. Alberto, uminawan mo kayo. Ano ba itong ginagawa niyo? Magpapalit ko sa mga kasalanan mo, Tony. Tinanggap ko yung pera. Pero hindi ako luhin po ang bumugbog sa anak ko. Daniel, si Atty. Lucas, oh. Naulit pa yun ngayon? Namimilig ang buhay ng anak ko. Saan ko siya mailigtas? Mr. Alberto, pakiusap. Pakiusap. Pag-usapan natin to. Parang awa nyo na. Mr. Alberto, parang awa nyo na. Sabi mo, Nathaniel? Opo, Nanay Rachel. Sa tingin ko po, pwede ko pong kausapin si Atty. Lucas para makatulong po siya sa kaso kay Tatay Abner. Sa tingin ko, sigurado nga mas mabuting kausapin muna si Atty. Baka sakaling magbago pa isip niya. Sige, ako na lang ang kakausap kay Atty. Sasama po ako, Nanay Rachel. Tony, sigurado mo ba kayo na hindi na kayo magsasamba ng kaso kay Mr. Antonio? Kakausapin ko na lang siya. Ako nang bahala sa kanya. Sige, manonood kami. Pero, maswerte kaya, Tony, hindi kayo napuruan. Hindi ko inakalang sasabihin ko to, pero parang milagro yung nangyari. Sige.
pong gagawin niyo pag nakakaharap niyo na po si Attorney Lucas? Kakausapin ko siya, anak. Kasi pinagkakatiwalaan siya ng pamilya ninyo. Hindi niya dapat ginagawa to. Hindi niya dapat sinasayang yun. Sana nga po talaga, Nanay Rachel. Sana po, pagbago po yung puso ni Attorney Lucas. Siya na lang po kasing inaasahan namin eh. Alam ko pong makakatulong siya para mapanatag ang puso ni Nanay Beth. Marta, Paul, napadaan kayo. Attorney Lucas, nakumbinsi mo na ba ang pamilyang Bartolome para itigil na ang kagustuhan nilang mag-file ng demanda? Ano nangyari sa'yo? Attorney, naubusan ako ngayon ng panahon. We need to know. Diretso mo kami. Magagawa mo ba yung pinapagawa namin sa'yo o hindi? Buti nga at napadaan kayo eh. Talagang plano kong puntahan na kayo. Dahil may problema kasi ako sa pera. Well, as promised, ito na ang pera. Baka makakatulong sa mga Bartolome pag nakita nila, hawak mo na yung pera. That's right. Marami ang nagbabago ng isip kapag nakikita nila kung gano'ng kalaki ang pwede nilang makuha. Ito na ang pera niya. Hindi ko na magagawa ang pinapagawa niya. No, no, attorney, no! Hindi mo pwedeng gawin ito. We had a deal. Deal? Mr. Laxamana, let me remind you, nag-usap lang tayo. But there was never an agreement in black and white. Dad, wala tayong formal agreement? You're just gonna break your word? Kung meron man ako hindi tutuparin salita sa buong buhay ko, Mr. Laxamana, ito na yung pinakatamang pagkakataon para gawin yun. I'm sorry. Attorney Lucas, you can't do this to us. We I'm so sorry, Martha. Nagbago ang isip ko, hindi ko na kayang gawin ang pinapagawa niyo. As far as I'm concerned, I have all the right to do so. And like I said, wala tayong kontrata. Attorney, sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo, pagsisisihan mo to. Kami yung mga klaseng tao na hindi mo dapat kinakalaban. Diyan ka nagkakamali, Paul! Kayo ang mga klase ng tao na gusto kong labanan. Gusto kong pabagsakin. Ngayon, kung tatakutin mo ako ng mga tingin mo at mga salita mo, wala akong panahon.